In-invite kami ng Gerry's Grill pumunta dito at try daw namin ang menu nila. Andito kami sa location nila sa may Tomas Morato. Super excited ako kasi mag-order kami ng mga appetizer. Ita-try namin yung mga ulam. Ito ang unang appetizer namin, Sizzling tokwa. Man ko na. Sarap ha, malasa, super. Wow. Ang lambot. Sobrang masarap. Ito ang pangalawang appetizer namin, crispy kangkong. Wow. Crispy nga, grabe. Ang sarap. Order ako ng 4 Seasons shake. Ito ang favorite flavor ko, 4 Seasons. Tikman ko. Ito ang hinahanap ko. Ang sarap. Ito ang Sizzling bangus sisig. At ito ang crispy pata. Sabi ng asawa ko si Jess, ito ang paborito niya. Kaya syempre, ito yung in-order ko. Tikman ko muna itong bangus. Kita ko na may crispy balat. At ito ang karne ng bangus. Madaming sibuyas. Grabe, ang sarap. Sobrang malasa yung bangus. Tikman ko din itong crispy pata. Wow! Super crispy naman ito. Wow! Sobrang crispy itong balat. Itong karne niya at taba, sobrang malambot. Tama si Jess, sobrang masarap ito. Tapos na kami kumain, sobrang nabusog kami sa lahat ng mga kinain namin. Maraming salamat ulit sa Gerry's Grill sa pag-i-invite sa amin. Next time po ulit. Bye-bye!